We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Ug una ka na Attorney Resi, espesyal ang adlaw nato karon kay dili lang usa ang atong ginasaulog kundi duha. Kay karon anaa na kita sa atong ika-6 season sa At Home with GMA Regional TV. Tama ka diha, Sai. Salamat kaayo sa atong mga loyal viewers nga nagauban ka nato matag alas 8 sa buntag. Salamat, kapuso! Karong adlaw ato sab ginasaulog ang National Heroes Day ug dungan natong saluduhan ang kabayanihan sa atong mga frontliner karong panahon sa pandemya. Atong makauban this morning si Edgar Raluto, ang team leader sa COVID-19 burial team sa Cagayan de Oro City. Ug Sai, buwan naman ta this season, suroy ta! Sa nindot nga probinsya sa Sultan Kudarat kauban ang Assistant Tourism Officer nga Sir Eric Giovanni Kahandig. Ug sa best of mga kapuso, atong makatsikahan si kapuso actress Jenica Garcia. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung nganong atong ginasaulog sa bulan sa Agosto ang National Heroes Day? Kay kini tungod sa Cry of Pugadlawin o Sigaw ng Pugadlawin nga gipahigayon sa bulan sa Agosto kaniadtong 1896. Kini usa ka panghitabo sa pagsugod sa Philippine Revolution sa mga katipunero nga gipangunahan ni Gat Andres Bonifacio. Nagsugod ang pagsaulog sa National Heroes Day kaniadtong 1931 atol sa American colonial period. Sa pagkakaroon padayon nato kining ginasaulog matag Agosto isip paghandom sa tanang mga bayaning Pilipino. Maayong buntag, Jenica, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na ngayon? Hello, Attorney Resi. Maayong buntag. Maayong buntag sa'yo. Maayong buntag, Davao. You look so very beautiful ngayong umaga. Nakakita na may gwapa karon. Syempre, how's everyone back home? Guwapa ka rin, Attorney. Salamat kaayo. Ito nga, ang dami ko pang hugasin. Pasensya na sa ating mga viewers. Hindi ko na po nailinis kanina kasi talagang gahol na gahol po sa oras. Pero okay naman ako kung okay kayo sa background ko. Wala kaming reklamo basta makasama ka namin ngayong umaga. How about your lovely kids naman? Kamusta sila? Okay naman sila. Nasa kapitbahay ko po sila ngayong araw. Dahil hindi tayo makakapag-interview kung nandito sila. Pero ano ba yung mga bonding moments na ginagawa ninyo? Or meron ka bang mga activities with your kids para naman they get to spend their time at home na fun pa rin naman kahit nasa bahay lang? Every day we try to, play pretend, cooking, baby doll tending, and then drawing. That's mostly what we do on a daily basis. And then I just make sure na by 6 p.m. nakahiga na sila sa kama para makapag-aral naman ako after because I'm studying now. So, wow. Oo, talagang time management kailangan. Sigurado ako yung mga nanonood ngayon na nanay naiintindihan yung sinasabi. I can very well relate to your journey, Jen. Can you tell us more about ano ba yung pinag-aaralan mo ngayon? Ngayon, nagtitake up ako ng positive psychology. So, hopefully, I graduate before the year ends. Or, if I don't make it to all my classes, aabutin ako next year. Pero konting-konti na lang, konting tiis na lang matatapos mo na. Sabi mo nga, busy ka of course with motherhood, nag-aaral ka, tats ngayon meron ka pang bagong show. Tell us more about this. Yes!
So Las Hermanas, after 7 years of not working for teleserye, I am here again to be a part of a very beautiful story. Sana talaga panoorin nila ang Las Hermanas. Ano ba yung magiging role mo naman dito, Jen? Ako dito si Brenda. Ako ang gugulo sa pagmamahalan ni Yasmin Curdy at Jason Avalos. This role is very new for me. I find it very exciting and very therapeutic. That's interesting. Paano mo nasabi therapeutic siya in a way? Therapeutic siya kasi hindi ko ugaling maging matalak. Hindi ko ugaling yung ugali ni Brenda. So to have that kind of release for a character, sarap. Ang sarap. Ano yung mga preparations na ginagawa mo to get into character? Iniisip ko talaga ako si Brenda. Iniisip ko talaga na ako siya. Kumbaga, nung bago-bago pa kasi ako sa pag-aartista, lagi kong ginagamit yung personal kong buhay para makaarte. Pero dumating ako sa panahon na nagasgas na siya. Hindi na niya ako napapaiyak, hindi na niya ako nagagalit, hindi na niya ako napapasaya kasi palagi kong ginagamit. So, mas effective para sa akin, sa aking trabaho, naiisipin ko talaga ako si Brenda. Kaya pag sinabi sa akin ni Jason Avalos na hindi kita gusto, sakit na sakit yung puso. Oh. Sakit ang puso ko. And ano ba yung matutunan naman ng ating mga viewers pag napanood na nila ang Las Hermanas? Sa Las Hermanas po, matutuwa kayo ma-witness ang pagmamahalan ng tatlong magkakapatid. Dito natin makikita na kahit gaano kaiba ang ating mga ugali sa ating kapamilya, ang kadugo ay kadugo pa rin at the end of the day. At kayo pa rin ang magkakasama hanggang dulo. Diba? Parang maraming makaka-relate sa storya na yan. Kaya imbitahan na natin, Jen, ang lahat ng ating mga viewers, lalo na dito sa Mindanao, na abangan ka. Siyempre, ang pagbabalik ni Jenica dito sa Las Hermanas. Please invite everyone. Ayan, hello po, maayong buntag. Ako po muli si Jenica Garcia. Inahayahan ko po kayo lahat na manood ng Las Hermanas. Malapit na po yan. Thank you very much, Jen, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Gawas sa medical frontliners nga mo'y ginaila nga heroes karong panahon sa pandemya, usasab ang mga trabahante sa mga sementeryo sa mga unsung heroes karong panahon sa pandemya. Tungod, sila lang naman ang gahawid o gaasikaso sa mga pasyente nga makasubong mipanaw tungod sa komplikasyon sa COVID-19. Puno sa kaisog nilang ginasunod ang maong tahas, taliwala pa man sa kadelikado, ingon man kahadlok sa trabaho. Usa ka lakang nga angay pasidunggan. Mga kapuso, sobra tuig na natong ginaatubang ang problema sa pandemya ug makagool sanglit aduna gayud mga mahal sa kinabuhi ang mga matay tungod sa COVID-19 ug ang paagi lamang aron mahiluna sila kaysa pag-cremate ug paspas nga paglubong kanila. Busa karong buntaga atong sayron ang kinabuhi ug storya sa leader sa COVID-19 burial team dinhi sa Cagayan de Oro City. Ato makauban si Sir Edgardo Raluto. Sir Edgar, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Ay buntag. Okay ra sir. Glad to hear sir nga ana ka sa maayong kahimtang. Pero Sir Edgar, unang-una no, amo sa kang ila-ilahon yatong wala pa ba ang pandemya, unsa ba ang imuhang panginabuhian? Ay naman may co-op gud ni sir. Membro ko din Kuha ko trabahan tira din po sir. Tiglubong og normal dili COVID. Grupo-grupo man pod mi din Kung nay magpa-welding og grill sir sa mga balay-balay bitaw sa Patay sir. Welding po ko. Pero sa una sir, nagtrabaho ko swimming pool, Maynila. Tag human sa kontrata sir, mapauli mi din Libre mi plite. Antod sa naatag ni sa ako nga project ning COVID. Dinhi lang jud ko sir, kay wa may mokursog lahong. Sir, unsa pod ba ang storya ngano ka nasulod ni ini nga committee nga kamo ang mulubong sa mga namatay sa COVID-19? Sir Norman ang kuan sa ako sir ug ang mong manager sa co-op na mo. Nga ako'y mohawid ani kay wa may mahadlok man tanan sir. Sir Edgar, paunsa pod ba nimo ginapangandaman ang mong taha sir? Labi pa nga delikado kini kay posible kang matakdan sa maong sakit. Ug unsa ba ang nalakip sa imong tahas? So kung sunod lang mi sa protocol sir,
Nirami sa voluntary sir, itunol sa amo, kami na din maglahong. Lahong mi paingon sa bangag. Anak ramong trabaho sir, sa hospital dili mi mukuha. Na may manawag sir nga ilubong karon dayon. Ready na may sa among bangag dito sa ibabaw. Nakapantyon man among bangag dito. Ready na may tanan materialis. Pagkauman, pag-abot nila, kami na nakasuot na may PPE, nakabutas, nakapismas. Alsa na lang din mi sir, paingon sa area nga asa dapat na mo ilubong. Kamusta po ba sir ang paghimo ninyo sa inyuhang tahas? Aduna ba kini kalahian kesa sa naandan kaniadto? Naagid sir kay mulubong ba may gabi sir nya. Kanang sa una na ko nga trabaho alas 4 wala na may relax na ba ko karon bisag alas 5, alas 6, alas 7 paingon sa alas 12 ug nay manawag sir ilubong gid namo. Mumatag yug ko. Lahi gid sir nya. Malimta na gani namo usahay ang pamahaw sir para lang anak nga trabaho namo. Ritso na pa ni Ugto kay gapas mi sa bangag kay daghan man pay. Isod gid ni karon sir. Kay gahi po damong area din ni Kalutan sir di na mo mapas baya. Lahi gid sa una. Ang upat ka bangag sir tulo bay kadlaw na mo magkinaluta ya magsiminto kami. Lahi gid sa una. Sa una humok raman dapit kana karon among COVID area kay tuon nga gahi pantilis bigid panas. Unang gapangita mig area sir nga humok-humok sir ba para mapaspas na mo among prepare sa bangag kay na mo mapas. Sir Edgar, aron mahibaw-an sabno sa atong mga kapuso, pila sa ba ang average sa inyong ginalubong sir matag adlaw? Kuan sir, kung mulubong mi nay usahay sir 5 sa isa ka adlaw. Nay positive sir, nay dili pod. Negative. Suspect pa man. Siyempre Sir Edgar, lisod og delikado gayod ang imuhang trabaho. Pero sir, aduna ba ka mga pag-ampo sa mataghimo nimo sa imuhang tahas, labi pa nga di nato matag-an kung kanus aka pwede matakdan? Wala gid koy mahimo sir kay wala man gid mo dawat nilain sir. Sa ako na gid mi, ako na lang ning trabahoon sir kay bahala nang Ginoo sa ko. Moingon ako sir, Papa Jesus ikaw nagibahala sa mo kung takdan mi ani nga sakit. Sir Edgar, unsa pud ba ang imong gakabation sir diyang aduna kay mga pasyente sa COVID-19 nga namatay nga ginahatod ngadto sa ilahang kapahulayan, labi pa nga uban sab ang ilang mga paryente o ang ilahang presensya ngadto sa paglubong sa ilahang banay? Loy baya sir. Kaya di nila makita kay gusto nila abrihan. Di man mi pwede mo abrihan na kay bawal man. Maghilaka na lang sir kay wa man sila mahimo kay di man nila makita. Loy baya sir Kay maghilaka baya sir maghangyo gyud nga abrihan ang ilang lungon o kanang kadaber pero di man gyud pwede sa tamua. Bawal man mi mo abre. Sir Edgar, isip frontliner, aduna ka ba mensahe sir alang sa atong mga kapuso karong buntaga in relation na sab sa imuhang realizations karong panahon sa pandemya? Sunod lang sa protocol. Manghugas dag kamot, alcohol, disinfect dayon. Man na disinfect sir, maligo gid mi. Di gid mi magpawala pug mask pag maglahom. Sunod lang sa protocol para likayan nato ang para safety ta ba. Daghang salamat Sir Edgar sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay sir sa paghimo sa imuhang tahas. Okay sir, salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kanong buntaga, suroy ta sa nindot nga probinsya sa Sultan Kudarat, kauban ang Assistant Tourism Officer na si Sir Eric Giovanni Kahandig. Sir, good morning ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo dyan sa Sultan Kudarat? Maayong buntag sa atong mga kapuso na nanonood po ngayong araw mula po dito sa napakagandang probinsya ng Sultan Kudarat. Sir, para po sa kaalaman ng ating mga viewers, saan po at ano naman ang pinagmamalaki natin sa ating probinsya? Ang probinsya ng Sultan Kudarat po ay located at the center of Mindanao. Actually po, ang Sultan Kudarat talaga, we are stereotype talaga na or binansagan talaga kaming magulo or sinasabi nilang hindi daw mapayapa yung aming probinsya. Pero dito po sa amin sa probinsya ng Sultan Kudarat, yung aming pong slogan na Sultan Kudarat Sikat Ka, which is simbolo ng katahimikan at kaunlaran. Gusto po naming maipakita sa buong mundo na dito po sa amin, kami po ay nagkakaisa. Dahil kung makikita mo po, ang amin pong probinsya ay binubuo ng tatlong klase ng tao, yung ating Kristiyano, yung mga Muslim at saka mga lumad, kung saan po ay sabay-sabay pong naninirahan ng matiwasay. At meron din po kaming mga magagandang tanawin na nai-offer namin sa aming mga turista na kung saan po ay nakikita nila yung tunay na ganda ng aming probinsya.
Truly, Sultan Kudarat, sikat ka. Pero sir, speaking of sikat, unsa ba yung mga famous tourist destinations nato dara nga pwede nato ipagmalaki sa ubang tao? So actually po, in terms of tourism, yung probinsya ng Sultan Kudarat is nasa booming stage. Kumbaga, because of pandemic, ang dami pong mga bagong magagandang tanawin or mga tourist destinations na natuklasan dito sa aming probinsya. Isa na doon yung pinakasikat po ngayon na La Palmera Mountain Ridge sa bayan po ng Colombio, Sultan Kudarat, kung saan po isa po ito sa mga sinasabi nilang gems or parang magical gems ng aming probinsya, kung saan po makikita po natin yung mga mula Batanes na bulubundukin na matatagpuan sa bayan ng Colombio. And also po, may pagmamalaki din po namin yung ating mga different waterfalls. Marami po kami mga waterfalls located sa different municipalities. Mayaman din po kami sa mga caves. Actually po, ang probinsya ng Sultan Kudarat is considered as one of the homes of the world-class caves sa buong Pilipinas. And then syempre po, may pagmamalaki din po ng aming probinsya yung aming mga white sand beaches located po doon sa mga municipalities, sa mga coastal municipalities of Libak, Calamansig, and Palimbang. Kaya yun po, kaya excited din kami na pag natapos na itong pandemic na ito, unti-unti po namin din develop yung aming mga tourism destinations para po mas lalo po naming maipakita sa buong Pilipinas at sa buong mundo kung gaano po kaganda yung probinsya ng Sultan Kudarat. Ano din po ba yung mga ginagawa nating mga programa para maprotektahan ang ating mga likas na yaman? Actually po, dito po sa aming probinsya ng Sultan Kudarat, ang aming pong Provincial Tourism Office is working hand in hand with our Provincial Environmental and Natural Resources Office, kung saan po ini-ensure po natin na hindi lamang po natin ma-maintain yung kagandahan ng ating mga tourism destination. And syempre po, ma-preserve natin siya para po mas lalo po siyang makita ng ating po mga future generations. So yun po, yung collaborative efforts na ginagawa ng aming probinsya, tulong ng dalawang opisinang ito ay na-ensure natin na talaga pong protektado at nape-preserve yung ating mga tourism destinations. Siyempre ngayon, Sir Giovanni, isa talaga ang turismo sa pinaka-naapektuhan din naman ng pandemya. Pero meron po ba tayong mga ginagawa, mga programa or mga proyekto para patuloy po na ma-promote ang ating probinsya? So, aside dun sa sinabi kong slogan kanina, Sultan Kudarat, sikat ka, yung slogan po ng aming probinsya for the tourism is tayo ang turismo. Kung saan po ay hinikayat namin yung lahat ng aming mga kababayan dito sa probinsya ng Sultan Kudarat na ipagmalaki kung ano ang meron kami, upang ipakita po kung ano ang meron ang Sultan Kudarat. At isa na nga po ang probinsya ng Sultan Kudarat na pinuntahan naman ni Limitless star Julian San Jose para sa Limitless, a musical trilogy. Yes po. So we're very, very excited po na dahil po kami sa probinsya ng Sultan Kudarat, kami po ay napili bilang isa po sa venue ng musical trilogy ni Julian San Jose, which is Limitless, para po ma-showcase yung talent ng GMA artist, especially Julian San Jose. At syempre, working hand in hand po sa amin para naman po ma-showcase naman po yung kagandahan po ng aming probinsya. So kaya po very excited kami na mapanood itong Limitless na musical trilogy ng ating Asia's Pop Diva, Julian San Jose, para po mas lalo pong mapakilala po yung probinsya ng Sultan Kudarat, hindi lamang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo po. And lastly, Sir Giovanni, ano po ang message ninyo para sa ating mga viewers ngayon, and at the same time, anyayahan po natin sila na bisitahin ang probinsya ng Sultan Kudarat? So mga kapuso, we're very excited po dito sa probinsya ng Sultan Kudarat. Sama-sama po tayong manalangin na talagang matigil na po itong pandemya na ating naranasan upang tayo po ay mag-enjoy at mapuntahan po natin yung mga magagandang tanawin, especially po dito sa aming probinsya. We are very excited na ipakita po sa inyo yung tunay na kagandahan ng aming probinsya. Mula sa karagatan, sa kabundukan, at sa kapatagan, meron po ang aming probinsya. Nagkakayong salamat, Sir Giovanni, sa pagbahagi po ninyo ng natatanging ganda ng province of Sultan Kudarat. Stay safe, sir! Daghang salamat po, Dr. Resi. Attorney Resi, mga kapuso, taliwala pa man sa adlaw-adlaw nga peligro nga ginaatubang ni Sir Edgardo Raluto sa iyang trabaho. Kinasing-kasing gyapon niya kining ginabuhat aron nasab makaserbisyo sa mga nanginahanglan. Busa, saludo kami kanimo, Sir Edgar.
Ug say mga kapuso, daghan gayud kaayo ng mga tourism sites sa tibuok Mindanao, hilabi na sa probinsya sa Sultan Kudarat. Gani, usa kini sa mga giadtuan ni Limitless star Julian San Jose para sa iyahang musical trilogy. Ug excited na po mga kapuso si kapuso actress Jenica Garcia sa iyahang pagbabalik telebisyon with of course her newest kapuso drama series na Las Hermanas. Malapit na yan mga kapuso! Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Christopher Reeve nga a hero is an ordinary individual who finds the strength to persevere and endure in spite of overwhelming obstacles. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.